Isang magandang umaga po, Kuya Romy. Shout out po. Ayun, maganda pa kayo sa umaga, ang sabi ni Kuya Romy. So Kuya Romy, update po natin yung mga presyo ng tilapia Batangas po ninyo. Magkano po ang presyo ngayon? 120 pa rin. 120 pa rin ang presyo ng kanyang mga tilapia Batangas. So kailangan lagi kitang kasama sa aking upload sa mga videos ko, sa mga long form video, no? So kailangan lagi ko na-update ang iyong mga presyo. So pasupport po natin si Jump Apparel sa Facebook. Shout out at magandang umaga po. So dito yung mga presyo ng ating mga yellowfin tuna, no? 160 po ang mga kilo. Magkano espada mo? 280 ang per kilo. Sa mga bitilya, 200. Kaya Warren, update ko lang yung presyo ng binluan mo. 240 ang per kilo. Sa gisi, 180 sa bubuli. 160. So yun po yung update natin sa pwesto ni Kuya Warren, no? 180 sa mga bubuli. Dito sa sniper, 180 sa ano po, dito sa San Mon na local. 200. Sa gisi po, 200 din po. At ang mga kilo po ng binluan, 240. So, ang mga presyo po dito ng mga isang binluan po na ating na-update ay halos pare-parehas po ang mga presyohan. Sa halagang 240 ang mga per kilo. Eh dito sa Alabayita po, 200 ang per kilo. So, yan po yung mga presyohan, no? Ito, yung lapu-lapu. Lapu-lapu magkano? So, yun. Ito po yung presyo ng lapu-lapu po nila. Sa halagang 240 ang per kilo. 120 sa mga kilo ng mga isang gulyasan. At tumpukan, ito yan. At yung mga 300 po sa mga pusit lumot. 100 pesos tumpok ng kanyang mga iipon, no? 100 pesos, no? Mga tumpukan po. Good morning everyone. Tayo po ay mag-update dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market para sa panibagong mga latagan na atin pong makikita at may update para sa ating mga masugid na manonood. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Isang magandang umaga po, Kuya Romy. Shout out po. Ayun, maganda pa kayo sa umaga, ang sabi ni Kuya Romy. So Kuya Romy, update po natin yung mga presyo ng tilapia Batangas po ninyo. Magkano po ang presyo ngayon? 120 pa rin. 120 pa rin ang presyo ng kanyang mga tilapia Batangas. So kailangan lagi kitang kasama sa aking upload sa mga videos ko, sa mga long form video, no? So kailangan lagi ko na-update ang iyong mga presyo. So pasupport po natin si Jump Apparel sa Facebook. Shout out at magandang umaga po. At ang per kilo ng iyong tilapia Batangas ay 120 kada kilo. So Kuya Romy, maraming salamat. So ingat po palagi ang kalusugan. So Kuya Romy, maraming salamat po. Salamat po, salamat. Ayan, ang 120 na kilo ng tilapia Batangas. So dito yung mga presyo ng ating mga yellowfin tuna, no? 160 po ang mga kilo. Matimbangan yan. Doon sa 140. So yan po, no? 160 per kilo ng mga yellowfin tuna ng Malabon. At dito tayo sa mga iba pang latag na ating i-update. Dito tayo sa ating kaibigan. Good morning, bossing. Magkano espada mo? 280 ang per kilo. Sa mga bitilya, 200. 260. Ay, 150 po sa mga isdang bubuli. Ito ay 250, no? Ng mga kilo po ng mga talaki ito. So yan po yung ating update sa kanyang latag ng mga isdang bato.
Bossing, salamat. At dito naman tayo. Ito yung mga kilo pinto na naman din po, no? Sa ating mga ina-update dito sa bayan ng Malabon. So dito ay 140 ang mga per kilo. So doon po ang mga bentahan po ng mga latag ng isdang bato dito sa bayan ng Malabon. So pinagkakaguluhan yung mga latagan po doon. At dito muna tayo sa mga tumpukan, no? Ito yung mga tumpukan na inyo pong mabibili. At mga tamban po natin ay 50 pesos mga tumpukan. Baka natin, pampito paksiw. At dito tayo sa kabilang side, no? So update natin yung mga latag nila. Kung anong latag ang meron po dito sa pwesto. So nandito tayo sa mga latag nila. So yan po yung mga latag ng mga isdang tortillo, lapu-lapu at mga isdang gulyasan. Labing lima, biyak ulo. Yan po yung mga isdang latag po nila dito. Dito tayo sa pwesto naman ni Kuya Warren. So ito, mga isdang bubuli sa GTA at mga isdang pinluan. Kuya Warren, update ko lang yung presyo ng pinluan mo. 240 ang per kilo. Sa GT, 180 sa bubuli. 160. So yun po yung update natin sa pwesto ni Kuya Warren, no? And shout out! Shout out sa'yo, Ladi! So ayan po yung mga presyo, no, ng mga latag po nila dito sa pwestuhan nila sa pag-akyat ng tulay dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Kuya Warren, maraming salamat po. Thank you. Shout out. So ito po yung mga lapu-lapu nila, mga pinluan din at mga isdang labahita. So update natin yung price ng kanilang latag, no? So sa mga kababayan natin nagtatanong, sa mga masugid nating manonood sa ating pag-vlog dito sa bayan ng Malabon. So ito yung mga latagan po, no? Meron po tayo nakita dito mga isdang lapu-lapu. So update natin yung presyo. Sa'yo, sir. Ay, sarap. Sarap naman. Salamat, salamat. Boss Aris, good morning. Update ko lang yung mga presyo ng yung mga magagandang isda. 180 sa mga bubuli. Dito sa sniper, 180 sa ano po, dito sa Salmon na local. 200. Sa gisi po, 200 din po. At ang mga kilo po ng binluan, 240. So, ang mga presyo po dito ng mga isdang binluan po na ating na-update ay halos pare-parehas po ang mga presyohan. Sa halagang 240 ang mga per kilo. Eh dito sa labahita po, 200 ang per kilo. So, yan po yung mga presyohan, no? Ito, yung lapu-lapu. Lapu-lapu magkano? So, yun. Ito po yung presyo ng lapu-lapu po nila. Sa halagang 240 ang per kilo. Boss Aris, maraming salamat. Hindi sa pagkain. Yung ganyan ko kahapon, McDo, naiwanan ko. Sabi ko, dali mo na lang sa anak mo. Eh, nakauwi na ako eh. Hindi, yung kasama ko katrabaho ko. Sabi ko, bigay mo na lang sa anak mo. Hindi ko na uwi, nakalimutan ko. Boss Aris, thank you. Shout out, good morning. At yun nga po yung mga ina-update natin ng mga presyo ng mga isdang bato dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So yung sitwasyon po dito, no, na ating pong mga ina-update na latagan. So nandito tayo kay Nanay Noemi. Nanay Noemi, good morning po. Good morning. So mga latag po ni Nanay Noemi dito ay mga isdang sagisi. Magkano po kilo, Nanay Noemi? 150 po sa mga kilo ng mga isdang sagisi at meron din po siyang golden pompano. Ayan. 350 lang. 350 po ang per kilo ng mga isdang golden pompano. Ang tilapiyang Batangas po, 120.
120 po sa mga ganitong kalalaki, no? Yung mga ina-update natin na mga tilapiyang Batangas sa bayan po ng Malabon Fish Market. Nanay Noemi, maraming po salamat. So, update pa tayo dito sa kabilang side na ating pong ma-update na mga latagan na mga tumpukan. Kape tayo. Mamaya, pag-update lang. Oo. So yung mga kilo po dito, no? 330 ang per kilo na mga hipon. So shout out po tayo, good morning. Ayan, no, si Tatay. Masayang ano na may hipon. Ayan, hipon master. Nakakita tayo ng hipon master ngayon. So 330 malalaking mga hipon. Ayan, 330 po, no? At tulyasan po dito. Balik ka. Pang iya 170, no? Yan po, ihaw sa baw, gata. Per piraso na. Regalo. Ayun, per piraso po. 170 po. Ayan. Uno medya yan. Uno medyo po isang malaki po. Opo. Anay, salamat po ah. May litro 150. kilo. 1 in 1/4. Ayun, yun po yung mga latag, Pati no? naman ng araw, ayun ang price. Nakaubos na po yung 140 po ang per kilo. Kanina. At ang balis po pala to, kaya maganda yung mga gulyasan. Sige po, Nay, salamat po. Iisas muna ako. Ayan, magkakape tayo ni Tatay. So, ayan po yung mga presyo, no? 120 sa mga kilo ng mga isang gulyasan. At tumpukan, ito yan. At yung mga 300 po sa mga pusit lumot. Kaibigan yan. Huwag lang kayo alak kay mahal yun. Pang red horse. Maganda. Mayroon. Tumpukan po 100. Ayan po yung presyo, no? 100 pesos tumpok po ng mga bangus panday. Pasok yung mga ano mo. Ayan, yan po yung mga tumpukan sa halagang 50 pesos, mga tawilis, no? Ano mo? Pati sa probinsya. Ay, salamat po. Balik na lang po ako. Tuloy-tuloy pa ang ating update dito sa mga latagan sa bayan po ng Malabon Fish Market. Tingnan pa natin yung mga iba pang latag na mga tumpukan. So, ito po. Sa halagang 50 pesos, no? So, yan po yung mga na-update natin, na-abutan natin sa kanilang mga latag. Ayan. Shoutout sa iyo, Kalbo. Ay, hindi na pala Kalbo. So, ito po, 140, no? Mga tumpukan, 50 pesos. So, yan po yung mga per kilo na mga yellowfin tuna. At dito po yung mga presyo ng 100 pesos tumpok ng kanyang mga iipon, no? 100 pesos, no? Mga tumpukan po. So pangkilaw na mga tumpok na mga dilis. Pwede pang ihaw ang dilis. Pang ihaw. 50 pesos na sariwang mga dilis, no? Mura na yan sa presyuhan ng tumpukan ng 50 pesos. So, yun ang ating mga in-update dito sa Malabon Fish Market. So update natin yung mga presyon pa ng mga gulay dun sa kabilang side. So ito yung mga price ng mga ampalaya natin, no? 50 pesos na tumpukan. Ang pipino po ay 20 pesos ang isang piraso. Ang sitaw po natin kada tali ay 25 pesos, 10 pesos, at mga 20 pesos sa mga nakabalot na mga bawang kamatis at mga kalamansi. So yan po yung mga ina-update natin sa kanilang latag na mga gulay. So ate, shout out po at magandang umaga.
Yan, ang ating mga update sa kanilang mga bentahan po dito ng gulay. So, abante tayo at gulay pa rin ang ating i-update. So, Buntes, mag-iingat ka. At yung mga nilalakaran shout out, good morning sa'yo. So, may mga talagang pupunta rito na ating mga nagko-comment, no? Sa ating pag-vlog sa bayan po ng Malabon Fish Market. At talaga nga naman ay sinuri at talagang pinuntahan nila itong mga latagan ng mga isda at mga gulay. So shout out po sa inyong lahat at isang magandang umaga. So ito tayo sa bentahan po ng pakbet ni Nanay. Nay, magkano po ngayon yung kada balot ng plastic? 50. 50 po. Kompleto Ricardo, no? Yung mga pakbet. So yan po, isang balot ay 50 pesos. Nay, magkano ngayon sa yote nyo? 80 lang. 80 pesos, di na nagbago yung presyo, no? Hindi lang. Wala So- na siya. Oh, Giselle! So 80 pesos po ng mga per kilo ng mga sayote. Nay, salamat po At dito tayo sa mga iba pang latag, no? Mga sitaw, sigarilyas, at yung mga latag po nila dito, mga kamatis. Ano naman butete? Nagulat ako, may butete. Matama lang kung may utang ako sa'yo. Ayan. Magkano yung repolyo mo? Magkano yung repolyo? Bustando sa Repolyo, 100. 100 Baguio beans. Bagyo po yung 100. 100. Sa karot mo maganda. Carrots, 180. 180 po, may pagtaas po, may paggalaw, no? Eh dito sa patatas. 100 sa mga luya. Sa luya, 140. 140 po ang mga kilo, no? So ito mga nakabalot na to ay mga 20 pesos na inyo pong mabibili. At yung mga kangkong po natin, kangkong mo 20 pesos pa rin. Ayun. Tapos yung mga talbos mo 10 pesos. Alugbate at mga pechay po dito sa kanilang mga latagan, no? So bili na po kayo ng gulay ni Gandara. Gandara, lagi kang mag-iingat sa nilalakaran mo at madulas ang kalsadahan. Shoutout po kay Jumong Pilay. Ayun, shout out kay Jumong Pilay, shout out sa iyo. Ay, mga mamimili natin dyan, Bustando. Oh, shout out po. Bulacan. Ayun, Batang Bulacan, shout out diyan sa Bulacan. So Nanay, good morning po. At ang inyong paninda ay mga isdang arroyo po, di ba? Mga 100 po. Oh, 150 po lahat. Yan po mga matataba natin mga tahong. Wala na lang kasi yan, kaya pinigay ko. Pinabimigay na po ni Nanay yung kanya mga bentahan dito. Sige po, Nay, salamat po. Nay, salamat po So, yun na nga po at na-update natin yung kanilang mga latag dito sa Malabon, Tumpuan. So, maraming salamat po. Ito po muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.